sa may Golden Sugar at nagpipick up kami ng pagkain at saka drinks. Ito yung drinks i-deliver namin papunta doon sa Don Herpacio Quijada at bang ito sa may St. Paul at malapit lang ito sa may Guadalupe. Papunta kami doon guys para mag-deliver. Maraming salamat sa inyo manood. Papunta kami doon guys. Thank you.
Okay guys, nandito na kami sa Don Herpasio Quijada sa Sinpon. Ito yung Sinpon. Okay guys, thank you so much for watching. Hanggang dito na lang kami magpapaalam na kami. Bye-bye po sa inyo. Maraming salamat sa inyong papanood.